Hi guys, this is AkitoTV, and in this video, I'm gonna show you how to create a YouTube channel and then how to monetize in YouTube. So, bago ka pa lang sa channel ko, please hit subscribe para makareceive ka ng mga bagong video na i-upload ko. Any useful tips na makakatulong, i-upload ko dito. And then, aside from that, mahilig ako sa anime, so bali ang unahin kong content is more about anime. Kung mahilig kayo sa spoiler, i-upload ko dito yung mga latest na anime or mga sikat na anime, and then i-edit ko siya, papagandahin ko, and then para maganda sa panonood nyo. So for now, useful tips tayo. Paano mag-create ng account sa YouTube channel. So right now, of course, you just need to go to gmail.com, and then ito yung interface na makikita nyo. So just click create account or anything, kung iba man yung interface na makikita nyo, sign up, and here for myself, and then of course you need to add your first name and last name. So kung gagawa kayo ng channel nyo, syempre yung name nyo na, kasi magagamit nyo yan in the long run, lalo na kung gagamitin nyo yung channel nyo sa pag-monetize or para kumita sa YouTube. Syempre dapat yung real name nyo. So in this video, I will just create dummy name para lang may pakita sa inyo paano mag-create. So usually pinapakita dito yung first name, and then na-detect niya na pwede kong gamitin yung Donald Robin 413 na username or na Gmail. So ayan, yan na lang gagamitin natin for dummy. Pero kung sa inyo, pwede nyo i-customize kung ano gusto nyo, as long as available sa Gmail yung username na gagamitin nyo. So create na lang ako ng password. So ito, i-click lang natin yung next. And then here, since yun nga, bago ko ginawa yung video na to, syempre ginawa ko muna yung channel ko. So ngayon nag-ask na si YouTube ng phone number verification para ma-sure yung security ng account ko. But sa inyo, makikita nyo kung first time pa lang kayo gagawa ng Gmail account, makikita nyo dun number and then email recovery, optional parehas. But of course, lagyan nyo na, kasi for security purposes nga yun. Kung malimbawang nakalimutan nyo yung password nyo, pwede nyo ma-recover through phone and then through email na din. So here, add ko lang yung number ko para ma-receive ko yung code, and then makapag-proceed tayo. So may marireceive akong code galing kay Gmail. So yeah, enter ko lang dito. Verify. Now, alisin ko na to since hindi ko naman gagamitin tong account na to. This is only for educational purposes. Kaya gumawa ko ng dummy account. So ito yung sinasabi ko, ito yung lalabas, yung recovery nyo optional, and then yung email, phone number and email, and then of course yung birthday nyo. So kahit anong, or syempre yung birthday nyo na talaga yung ilalagay nyo dyan. Magagamit nyo siya in long run. And then gender, and then click next. So makikita nyo tong interface na to. You just need to click I agree para makapag-proceed. So napaka-basic lang ng paggawa ng Gmail account. Pero kung may Gmail account na kayo na ginagamit, so pwede nyo nang gamitin yun. Oh, nag-error siya. But let's just reload it.
So ayan, nakapag-create ka na ng Gmail account. Again, kung may Gmail account ka na and yun yung gusto mong gamitin, proceed ka na sa YouTube creation or YouTube channel creation. So next natin, since may Gmail account na tayo, punta tayo sa YouTube para mag-create ng channel. First, ng account sa YouTube. So youtube.com. Here, sa upper right, makikita nyo yung sign in. So usually kapag clinic nyo yung sign in, tapos naka-sign in din yung Gmail nyo, pag clinic nyo yung sign in dito, automatic na siya magsa-sign in. If hindi sa end nyo, then just enter your username and then password, yung Gmail. Then, ayan na, mag-auto login na siya pag click nyo ng sign in. So, ito na nga. Since ito yung create ko, Robin Donald. So, ito na yung YouTube mo. Pero wala ka pang channel. Naka-sign in ka pa lang. So, ngayon, ang gagawin mo is, click mo yung name mo, and then may makikita ka ditong create channel sa baba. So, upper right, yung name mo dito, click, and then pag check mo dito, makikita mo yung create channel. So, just click the create channel, and then click get started. So here, may option ka kung gusto mong gamitin yung tunay mong name as the name of your channel. It's up to you. And then you can customize also a name for your channel. But sa akin, mas okay yung mag-create ka ng custom name kung ano man yung gusto mo name sa channel mo. So select natin yan. So here, let's say I'm an anime creator. So like anime creator TV, halimbawa. So click mo yung box, which is agreement lang naman ng Google account mo, and then click create. So yan, nagawa mo na, may channel ka na sa YouTube. So here, ipapakita sa'yo, pwede ka na mag-upload ng picture. So, of course, upload ka ng picture yung, syempre yung kung gusto mo yung picture mo or anything na related sa content mo. It's up to you. Here, tell viewers about your channel. Ito yung bonus para, of course, para makaakit ka ng viewers sa YouTube channel mo. And then, kung may sarili ka ng website, pwede mo ding i-add dito. Nakakatulong yun para i-promote yung channel mo dun sa site na yun. Or ito rin, vice versa, napopromote din yung website mo gamit yung YouTube channel mo. Sa social links, yung mga social media accounts mo. So it's up to you kung gusto mong i-link dito. Pwede mong i-add yung Facebook, Twitter, and then yung Instagram account mo. So for me, since dami lang naman to, nagawa ko na to sa main channel. I'm just gonna click setup later, but for you, syempre, kompletohin mo na to and then save and continue. So now setup later. So ito na yung channel mo. So dito ka na makakapag-upload ng video, first video mo, and then pwede mong i-customize yung channel mo. So, pakita lang natin kung paano mag-customize or ano yung interface ng customize channel. Click customize channel. So, here, pwede kang mag-add ng art or anything. Like, yung, itulad lang sa Facebook, meron kang background maliban sa profile picture mo. And then, you can add channel description here. Again, yung kanina, na hindi mo in-add, pwede mo ditong i-add. So, yun lang. May channel ka na. So, pwede ka na mag-start mag-upload ng video or anything, yung content mo, dahil may channel ka na. Pero, next step mo is paano ka kita sa YouTube. How to monetize your content, your video. So, just click your name here. Then, or let's say, let's go back. Click home. Nandito ka sa account mo ngayon, sa home page. Nakasign in yung account na ginawa mo. Ang gagawin mo lang is, click mo ulit yung name mo. And then,
you can see here YouTube Studio. So click YouTube Studio. So papakita learn more. So skip na natin yan, click lang natin sa labas. So ito nga, may makikita ka sa left side yung dashboard, videos, playlist, analytics, comments, subtitles, and then ito na, monetization. So click monetization. So first time mo pa lang yan na-click, ito yung makikita mo, you're not eligible for monetization. So may link na to para maging eligible ka. Click mo yung update location. And then syempre, select mo yung kung nasan ka mo ngayon. So for me, I'm here in the Philippines. Saan ka na? Oops, eto na. And then click save. Then eto na. Si YouTube kasi meron siyang requirements para maging partner ka nila. Para kumita ka ng kumita yung mga content mo, pwede kang pwede kang magkaroon ng mga ads sa video mo para kumita ng pera yung channel mo. So 1,000 subscriber yung required nila, and then 4,000 public watch hours. So meaning in a span of 1 year, kailangan mong magkaroon ng 1,000 subscriber and then 4,000 watch hours. So pag natapos ang 1 year at hindi mo nakuha yung 4,000 hours and then 1,000 subscriber, marireset siya. I mean, ang marireset talaga dyan is yung public watch hour mo. For example, almost nakamit mo na, halimbawa 3,999 ka na, and then isang araw na lang hindi mo nabot yung 4,000. So yung 3,999 mo is mababaliwala, marireset siya to 0 again, and then another count again for another 1 year na abot mo yung 4,000 required watch hours. But yung subscriber, mariretain yan kung hindi mag-unsubscribe yung mga nag-subscribe na sa'yo dati. So ganun lang yan. So kailangan, medyo mahirap siya kasi kailangan mong magkaroon ng 1,000 subscriber. So hindi madali yun. Sa iba madali, lalo na kung sobrang ganda ng content nila, and then talagang mapapabilib yung mga viewers. So saludo ako sa mga lagpas 1,000. Yun talaga yung mga the best content creator. So yun yung papracticein mo dito. Syempre hindi ka lang naman nag-create ng YouTube channel para kumita. Mag-focus ka muna sa content mo and make sure na nag-enjoy ka sa ginagawa mo. Kasi kung hindi ka naman nag-enjoy, parang gumawa ka lang ng content ng basta, gusto mo lang kasi kumita ng pera, so doon ka nakafocus, hindi mo napapaganda yung channel mo, so hindi mo makakamit yung 1,000 subscriber na yan, tapos lalo na yung 4,000 required watch hours. So again, kung paano magka-count yung watch hours, for example, gumawa ka ng video, 10 minutes video. So may nanood, for example ako, nanood ako sa channel mo dun sa 10 minutes video na in-upload mo. Hindi ko nagustuhan yung video, hanggang 5 minutes lang yung pinanood ko. And then pinost ko na yung video mo. Yung 5 minutes na yon, magka-count na yun sa public watch hour mo. So anything na mag-click sa video mo, either segundo man yan, minuto, mag-add yan dito. So kung tinapos niya yung channel na yung video na 10 minutes, then mag-add yan 10 minutes dito. So magka-count yun. So sa dalawang tao, halimbawa may 10 minutes video ka, dalawa yung nanood, parehas tinapos. So 10 plus 10, 20. So mag-add siya dito, mag-add ng hanggang sa maabot mo yung 4,000.
So yun lang. So another thing to have a subscriber, pwede mong i-promote yung channel mo sa ibang social media mo. It's up to you kung paano. And that's it on how to create YouTube channel. Kapag nabot mo na yung subscriber and then public watch hour na 4,000, next thing to do is magre-register ka sa Google AdSense, which is yan yung next step kung para kapag-add ka ng mga mga ads or advertisement ni Google or anything sa channel mo or sa video mo para kumita ng pera. So in my next video, I will show you how to do that. But for now, ito lang muna kung paano mag-create ng channel, ano requirement ni YouTube. Syempre, kailangan mo ding basahin tong YouTube monetization policies, kung ano yung mga pwedeng i-upload na video, kasi magugulat ka na lang dinilit yung video mo kasi nanggagaya ka or it depends. Tingnan mo na lang yung mga policies. Dapat unique ka, sarili mo yung content mo, and then hindi mo kumbaga sinusunod mo yung YouTube monetization policies. So ayun lang. So baka naman subscribe sa channel ko, guys. So mag-upload pa ako ng mga useful tips and video sa mga susunod na araw. So usually more on anime ako. So ngayon may ini-edit akong video anime, i-upload ko siya. Kung mahilig kayo sa anime, visit my channel. But hindi lang anime yung i-upload ko, anything na useful tip kagaya nito, pag-create ng YouTube channel, i-upload ko dito. So again guys, thank you for watching. Maraming salamat, and then maraming salamat sa tiyaga. Ang dami kong sinasabi. So bago lang din ako sa YouTube channel, sa YouTube. So bago lang din yung channel ko. So baka naman pwede nyong i-subscribe. Maraming salamat sa panonood ng video ko. And then sa mga susunod kong video, pinapangako ko sa inyo, pagagandahin ko pa. Ini-edit ko yung video ko sa mga about sa anime ngayon. But anything na useful, again, i-upload ko dito para makatulong. Thank you, and please subscribe to my channel. Bye guys. Keep safe.